Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Our topic for today is another Philippine history, the Battle of Mindanao on March 10 to August 15, 1945. Ang labanan sa Mindanao ay nilabanan ng mga Amerikano at mga kaalyadong gerilyang Pilipino laban sa mga pwersang Hapones sa Isla ng Mindanao sa Pilipinas bilang bahagi ng Operation Victor V. Ito ay bahagi ng kampanya upang palayain ang Pilipinas noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang labanan ay isinagawa upang makumpleto ang muling pagbihag sa pinakatimog na bahagi ng kapuluan mula sa Imperial Japanese Army. The campaign for Mindanao posed the greatest challenge for the liberating Allied forces. Pangunahin sa tatlong dahilan ang hindi magandang geografiya ng isla, ang pinalawig na depensa ng mga Hapones at ang lakas at kalagayan ng mga pwersang Hapones na naglalaman ng makabuluhang natitirang konsentrasyon ng mga trupang panlaban sa Pilipinas. Tulad ng karamihan sa mga isla ng Pilipinas at iba pang katulad ng mga lugar na pinamamahalaan ng US Army sa ibang lugar sa Pasipiko, ang geographical na mga kondisyon ng Mindanao. Ang pangalawang pinakamalaking isla sa Pilipinas ay nag-aalok ng napakakaunting inspirasyon para sa mga sundalo na kailangang lumaban doon. Ipinagmamalaki nito ang isang mahaba at hindi regular na baybayin, and the topography was generally characterized as rugged and mountainous. Ang mga maulan na kagubatan at maraming ilog na puno ng buwaya ay tumatakip sa kalupaan. Ang iba ay sa tabi ng lawa, latian o damuhan. Ang mga riyong ito sa damuhan kasama ang mga makakapal na kakahuyan ng mga puno ng abaka, isang pinagmumulan ng hibla ng abaka ay nag-aalok ng pinakamasamang mga hadlang na nanilimitahan ang paningin at nakakaubos ng lakas ng mga sundalo. Ang ilang kalsada sa Mindanao ay lalong nagpagulo sa problema ng paggalaw. The generously named Highway 1 cut across the southern portion of the island from just south of Parang on Illana Bay, in the west to Digos on Davao Gulf in the east and then north of Davao. Ang isa pa, ang Sirey Highway, ang pangunahing hilaga-timog na kalsada ay nagsimula sa Kabakan sa pagitan ng Illana Bay at Davao Gulf. Pagkatapos ay tumakbo pahilaga sa mga bundok ng Bukidnon at Makahalar Bay sa hilagang baybayin. The strongest of the Japanese defenses were concentrated around the Davao Gulf area, which was heavily mined to counter an amphibious landing, and in Davao City, the island's largest and most important city. Artillery and anti-aircraft batteries extensively ringed the coastal shoreline defenses. Sa paniniwalang sa wakas ay atake ang mga Amerikano mula sa Davao Gulf at inaasahan din na sila ay itataboy mula sa lungsod. Naghanda din ang mga Hapones ng mga nagtatanggol na bunker sa likod ng perimeter nito kung saan maaari silang magretiro at mag-regroup with the intention of prolonging the campaign as much as possible. On March 10, 1945, the U.S. 8th Army under Lieutenant General Robert Eichelberger was formally ordered by General Douglas MacArthur to clear the rest of Mindanao, with the start of Operation Victor V, with expectations that the campaign would take 4 months. Eichelberger had misgivings about the projected timetable. His 8th Army staff came up with a more effective plan. Sa araw ding yun ay inutusan ang mga pwersa ni Eichelberger na salakayin ang Mindanao
Ang mga labi ni Major General Jens A. Doe's 21st Infantry Division ay nagsasagawa ng Operation Victor 4. Ang pag-agaw sa Zamboanga, ang malaking peninsula na umaabot hanggang timog kanluran, kasabay ng muling pagbawi ng Palawan, tinaguri ang Operation Victor 3. Isang malalaking pwersa na may bilang na humigit kumulang 8,900 tauhan ng 54th Japanese Independent Mixed Brigade ni Lieutenant General Tokishi Hojo ay nagtayo ng mga malalakas na posisyong depensiba sa palibot ng Zamboanga City sa dulong timog ng peninsula. Habang ang TJ-78.2 Rear Admiral Noble ay lumipat patungo sa Ilana Bay upang ihanda ang paglapag sa Parang, si Colonel Wendell Fertig, commander ng mga pwersang gerilya sa Mindanao, ay nagpadala ng balita na kontrolado ng kanyang mga gerilya ang Malabang at ang paliparan nito. Starting April 5, Colonel Jerome's Marine Aviators from Dipulog moved to the Malabang airstrip. At sa pagtarget ng impormasyon mula sa mga gerilya, nagpatuloy sa pagbomba sa mga posisyon ng Hapon. Pagsapit ng April 11, tumakas ang mga natitirang pwersang Hapon patungo sa Parang. Friendly forces were in complete control of Malabang pushed to central Mindanao. While the Parang landings proceeded on April 17 and the 24th Division quickly heading inland, the 8th Army planners assumed correctly that the Japanese might destroy the bridges along Highway 1, and they decided to use the 533rd Engineer Boat and Shore Regiment, 3rd Engineer Special Brigade to exploit the Mindanao River. Ang daluyan ng tubig na ito ay tumatakbo ng humigit kumulang na kahanay sa Highway 1 at maaaring i-navigate sa 35 miles. Isang maliit na armada ng mga bangkang baril sa ilalim ng utos ni Lieutenant Colonel Robert Amputs ang tumulak sa itaas ng ilog at inagaw ang Kabakan at ang junction ng Highway 1 at Sari Highway noong April 22. These startled the nearby Japanese garrisons at tumakas sila sa Hilaga at Kanluran. The Mindanao River became the main line of supply as troops and rations were disgorged far upriver. On May 3, 1945, the first combat elements of the 24th Division entered Davao City against less opposition than had been expected. The Japanese had contented themselves with destroying the city as best they could before withdrawing inland. While it took just 15 days, despite severe heat and humidity and constant rain, with an entire division traveling 115 miles and seizing the last major Philippine city under Japanese control, the real battle for Mindanao had begun. Up to this point, X-Corps had deliberately bypassed the main Japanese defenses, which they planned to turn to eliminate them. Meanwhile, the 31st Division had forged ahead to the town of Kibawe on Highway 1, some 40 miles away since April 27, with the 124th Infantry Regiment of Colonel Edward McCullen at Point, where the first monsoon rain started creating havoc on the advance. Running into a Japanese battalion hurrying south, Lieutenant Colonel Robert M. Fowler's 2nd Battalion with Battery B, 149th Field Artillery attached, engaged the Japanese with much-needed artillery fire, killing at least 50 and sending the rest fleeing.
Habang ang paglilinis ng mga operasyon ng maliliit na unit ng Amerikano at mga gerilyang Pilipino ay nagpatuloy sa loob ng ilang panahon, inihayag ni General Ichelberger ang pagtatapos ng organisadong paglaban ng mga Hapones. Throughout Mindanao, pockets of Japanese troops protected by the impenetrable terrain of the island's unexplored jungle expanses survived until the end of the war, when some 22,250 troops and 11,900 civilians emerged to surrender. Iyon ay hudyat ng kabuuang pagpapalaya ng Pilipinas. Mga 12,865 na hukbong Hapones ang napatay at 8,235 pa ang tila namatay sa gutom at sakit. Thank you very much for watching. And according to Lupita Hermin, when life gives you something that makes you feel afraid, that's when life gives you a chance to be brave.